10-hour power operation sa Batanes ipatutupad dahil hindi pa rin makabiyahe ang fuel barge na magdadala ng langis sa lalawigan. Ang detalye sa report. Hindi pa rin nakakapaglayag ang tanker na may dalang langis na gagamitin para sa supply ng kuryente sa Batanes dahil sa matataas na alon ng dagat dulot ng sama ng panahon. Sa liham ng Basco Diesel Power Plant na inilabas ng Batanes Provincial Government, nananatili ang oil tanker sa Bolinao, Pangasinan. Tatagal na lamang ang stocks ng diesel hanggang June 4 kung mananatili ang 16-hour operation. Upang maiwasan ang total blackout at matipid ang natitirang stock, muling paiiksihin ang power operation. Mula sa kasalukuyang 16-hour operation sa Batan Island, magkakaroon na lamang ng 10 oras na power operation bukas, mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng gabi. Posibleng ipatupad din ito sa Sabtang Island. After 1 week, tapos wala pa rin magbabago yung weather, basically mag-reduce na rin sila to 8 hours. Muling humihingi ng pangunawa ang Batanelco sa mga member consumer. Sana ang mga member consumer natin dito sa Batanes maging understanding din sa sitwasyon dahil hindi ho muna namin ma-attendingan yung mga individual na mga job orders ng mga consumer kasi pinaprioritize din natin yung mga municipalities and of course yung mga mainline natin. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.